Hindi na ako umuusad. Hello Vixey and Stheven, hindi na po ako umuusad kasi natatakot na po ako. Wala kasama ako sa vlog nila, tara dito! Hi guys! And we're back. After a long time. Guess kung nasan kami. Ako rin, hindi ako dito. Ayun natin, welcome to Balete! yan, subscribe and like this video and subscribe to Vixey and Love Marie, Stheven. heart is to death. Magtutour kami, hindi namin alam kung saan kami pupunta. Then, sila. Wait lang! Naghanap lang kami ng tricycle para marenta. So, ayun yung mga kasama namin nasa harap. Yan sila. Ay! Hi guys! Stay tuned, Balete, right now! At magta-tour kami right now. Sino ka? Sino ka? Hi, I'm JV! Hi, I'm Doña, aka Hot! Guys, and nakasakay namin ng tricycle. So, ngayon kami magtutour. Pero right now, pupunta kami sa bus station to buy our tickets papauwi. Papareserve na kami. So, ayan. So, mamaya, magtutour na kami. Umami ka na kay Adrian. Bakit naging bang sila? Hindi daw eh. I-post nyo yan tapos pakita nyo. Hi, heart. Oh my God, kasi... Gumigilid na naman yung bibig niya. Lagi siya... Gumilid na. Wait lang po kasi umain po ako ngayon na agricultural specialties. Oh. Agricultural lang po. Bakit ano kinakain mo, heart? Grinded peas. Ngayon din. Di ba munggo yan? O yung gamamaya. Hi, Hi, Robbie. Hi, Prince. Oh, guys! So, ayun, nakahanap namin ng marerenta namin ng tricycle para mag-start na sa tour. And nakuha namin siya for 600. Pero tatlong tao lang. So, basically, take to 200 kayo mag-ati. So, pero 9 destinations naman na rin yun. Sulit na rin. Wala na lang pumayag sila, kuya. Invite ng tricycle driver na. So, ayun. Wait lang. Kuya, ano yung pupuntahan natin? Ayun po. Hanging Bridge. Yan, pupunta kami sa Hanging Bridge. So, we will hang ourselves. Joke lang. I'm glowing. Hindi yan lit. Chick tip. It's natural.
Sabi ko dapat Ano si putsing Kuya? na yan. Shout out. Bayad para ano. Magaling si Kuya. Shout out sa mabait namin tricycle driver, tourist guide. Catherine. Balik dami. Konti na lang yung tao. Okay na, thank you. OMG! Bilis. No hands. OMG! Uy, mga sis! Wait lang! JV! Punta na loob! Tapos babalik na tayo dito. Hindi Huwag na na. tayo tumulong. Tumunay na tayo. Eh, paano tayo babalik mamaya? Ha? Okay na, kinundan kami ni Kuya. Thank you. Nakakatakot pero worth it to pag nakatawid na. Tapos mabalik na naman. Maingay. Sorry! Natatakot na talaga ako. Oo, babe naman. Oh my God! John Vincent! David! Pag nakatawid Utang na loob! Ano na kayo? Pag nakatawid namin, mag-vlog na kami ulit. Hoy! Oh, at least dito nakita mo yung ano. Oh, nakatawid namin. Sama ka sa vlog na Yan. Anong pangalan mo? Laren. Laren. Magaling siya kumuha ng picture. Tsaka tumawid sa tulay. Ayun yung tulay. Grabe. Solid. Ha? Bakit? Meron namin picture eh. Anong pangalan mo? Ha? Renata? Hi! Oh, sila yung mga bata dito sa may Baler Bridge. Tayong 5. Oh, 5. More picture, more fun. Mamaya babalik na kami. Peace. Ciao. JV! Mag-isa lang tumatawid. Ay! Mag-isa po ako tumawid. I survived. Bayan! Babe, Saan? babe. Kamusta naman yung pagtawid? Ang saya, pero nakakakaba. Bakit? Kasi gumaganon. Paano? Nagmumukha niya akong ewan. Meet Chego, the richest person in the world. What the heck? Kung gusto niya ng mga... Oh! Ayan guys, tapos namin sa Hanging Bridge. So nasa na tayo? Ermita Hill. Ermita Hill. So may trivia kami. O, picture na. Para next destination na tayo. Ganun.
yun? Bag. I'm going to buy one. Yun lang daw. Large, Yun large po. lang. Large po. Ang dami talagang pera ng Catherine. Parang kay Adrian. Patingin! Ito talaga yung yaman niya. Yung talagang yung yaman niya. Pwede lang titigan lang. Dati pong pangalan nitong lugar na to. Kaya pala gusto niyo umakyat. Kaya po siya Mother Falls, papunta kami sa mismong falls, and it would take 30 to 45 minutes of trekking. Tapos, ayan, ganito yung daan. Grabe. Babe! Kamusta? Okay lang. Tawid na kami. Ayan, dito kami dadaan. Hi babe! Dito na kami sa Mother Falls. Babe! Dito tayo sa falls. Oh my God, babe! In-awe pa rin ako sa creation. Kailan pa kailan dito, babe? Maraming po! Swimming na kami!
nasa bus namin right now pa Cubao. Hindi namin napag-vlog kagabi after nung tour kasi pagod na and deadbat na rin yung phones namin. Pero after namin sa Mother Falls, bumalik namin sa Sabang Beach tapos nag-swimming na lang kami. Tapos may onting clip, yung ano lang, instruction nung nag-try ako mag-surfing. Pero guys, must try yung surfing. Sobrang solid, mag-go with the flow. Anong na-feel mo nung nakikita ko nagsasurf? Hindi siya matapa. Kinaya niya. Yes. Joke lang. Kinaya ng surfboard yung chat ko. Ayun lang guys. We're going home na. I hope na makita niyo yung beauty ng Baler sa vlog na to. Meron pang ibang tourist spots pero hindi na napunta. Oh, meron yung Balete Tree, yung Dicasalarin Cove, tapos yung mga museum, yung museum church, yung merong parang famous na bahay. Ganun. Ayun, Doña Aurora house. Kasi may mga long trips din. So kailangan 2 to 3 days din talaga. Pero ngayon kasi kailangan lang namin umuwi ng maaga kaya hindi na namin gaano nasulit yung 3rd day namin. Pero kaya naman yun kung uuwi kayo ng hapon Or may sasakyan kayo. So ayun lang guys, thank you for watching.